Mr. Ray Abad, and of course to Mr. Nestor J.R. Alunday. Ayan, welcome po sa aming first set. Sipot pa'y diramdamo, ngayon ka masirpa, basta malatay dalaya, nga nang alisem kaniya, kasaglinaw biyak ko, bantay kaya rika, dudikan mapuros, patay pa. Akanuwin ka pas mo, kaingin umutin unay, bigla't umaraya sa likwa, dudumteng di patay, agayat kaitan, takasan sa diwang pay, gantangan. Sipot pa'y diramdamo, ngayon ka masirta, kas ka man latay dalaya, nga nang alisem kaniya, kasaglinaw biyak ko, bantay kaya rika, dudikan apuros, patay pagtong pala. Ananawin ka pintas mo, ngayon ngumutin unay, ibig umanaya sa likwa, dudumteng di patay, agayat kaitan, takasan sa diwang pay, jantawan at tuya, daagdari gagay. Ananawin ka pintas mo, gaingin ngumutin unay, di met umanaya sa likwa, dudumteng di patay, agayat kaitan, takasan sa diwang pay, jantawan at tuya, daagdari gagay. Tinggi baka ay ayatin ka, kasta kamet kanya. Tinggi ko'y aso, iliw ko'y puso, nabayad na iti, ati ka nagindi. Tinggi ko'y kutoy, kutot ko'y puso, awawa ka na ka, tinggi ka rin alam. Umay ka ko'y sipay, puso ko may payak, ikap mo maepepan, iliw kinsendaan. Iliwek di ka rin yuni, ayat di damdamo, di na inaarato, apuyugin tiyas aso. Iliwek di akik na samsam, ikaw tagapulot, asabay at tiyak, apuros apiras di bukuko. Iliwek di arin magtipilit tila kaya, umay ka nobya ko, mainiwak ko na iken ka. Ibaga ay ayatin ka, kasta kamit kanya. Tenggem ko'y aso, iliw ko'y puso, nabayad na itin, adi ka naginigil. Tenggem ko'y kutot ko'y puso, awawakan na ka, tenggem ka din alam. Umay
kato'y sipay, puso ko may payapay, tatlong maep-epan, iliw kang senlaay. Iliwek di ka rin yuni, ay at tinamhamo, di naarak, abuyugin tias aso. Iliwek di agit na samsam, igil tagakulon. Asa bayan tiyak, ang pulos at apinos di bukukon. Nagusang mabanghanan, kaunggan, kulay ko'y ringan. Namitapitas mo, awan pangipadaan. Sa magkayaw, day pinaritirit na. Day tangay sisem mo, ay puno, ang pagkabayan. Kastaan mo, nakalit mo, ang puso na. Tagot-isbukas nila, porselan at pangyarikat. Sikat sa buong, murmuring kay tuwing mata. Nagpintas, kanuwalin, at lalo, musikat umis-isip. Nagpintas, kanuwalin, ipatay ko, dapat pinaisip. Nagkalas ng gabi ang musika at nagmamaybuyan. Dagos ng mabalatan, kaunggan, na'y rinlan. Mabitap-pitas mo, awan palipataan. Sa magkayaw, dahil di maituwid na. Dahil tangay sistem mo, ay puno ang pakaryan. Kas naali mo, no, nakalit mo, ang kurso na na. Nagkutis mo kasila, porselan at pangyarikat. Sikat sa buong, murmuray kay tuwing mata. Nagpintas, kanuwalin, aglalo, musikat umis-isip. Nagpintas, kanuwalin, ipatay ko, dapat pinaisip. Ipatay ko, dapat pinaisip. Yes.
Ayan, sana po nag-enjoy ang lahat. Opo. Masaya po ba tayo today? Ayan, wala man lang nakita kaming sumayaw. Pero ang ganda ng May ngiti ni kasama Mami. po ba kami? Oo. Ayun, palakpak naman po kayo dyan. Yes. Palakpakan naman po dyan. Parang wala tayong kasama, mag-usap-usap na lang tayo. Uy, marami tayong kasama Oo, dito sa likod. Ah, Dapat i-celebrate natin yung okasyon na may Yes. kasamang sayawan at hiyawan. Ayan, gusto ko rin po palang pasalamatan siya. Kaya Si mo Ma'am yan. Marites Ulit Yada for inviting us to Yes. J&J Band. Thank you so much po, Ma'am, for contacting us. Thank you so much. And at last, nagkikita-kita na rin tayo po, ma'am. Yes, ayan. Sa mga gusto pa mag-request, wag po tayo mahihiyang mag-request, okay? Pwede bang mag-request? Wala po namang Pwede bayad bang yun. mag-request? Mr. DJ. Kasi dati tumugtog din kami kay Sir Sarcy. Ay, Doon pwede- kami dati. Pwede daw mag-request. sabi Ako na naman ate. yung magre-request. Oo, opo, kasi kayo, yung dati po kasi, kapag tumutugtog po kami, yung mga audience nagre-request. Request. Oo, baka lang naman. Yes. Ay, oo. Ay, wala tayong kasama. Ba't walang sumasagot? Simple lang naman yung request namin. Simple lang. Sumayaw kayo. Oo. Hindi Sabayan po, mo may kami. isa pa. Ano pa? O, go. Charot. One. Joke lang. Ay, Ayan. nagturay kayo. Eh, eh, eh.